Olivia's POV, hindi katulad ng inaasahan. Ni Olivia ang nangyayari, di siya tinuring ni Zefiro na isang parausan, kundi bumalik to sa pagiging Zefiro na kilala niya noon. Sweet, malambing, malalahanin, at pinapakitang mahal ako. Malungkot siyang ngumiti. Really? Mahal talaga, Olivia? Binuro niya ang lumang nasa isip niya. Tumingin sa katabi niyang si Zefiro na nakahawak sa kamay niya habang nanonood sila ng TV series. Napapansin niyang sa loob ng 2 linggo, palagi nitong hawak ang kamay niya na parang ayaw pakawalan. Hindi ba to nagdidirid? Hawak itong kamay ng isang anak ng kriminal. Nanikip ang puso niya pero maya-maya, pareho silang tumayo nang marinig ang tunog ng doorbell. Stay here, ako na. Bumalik siya sa pagkakaupo at nanood. Pero agad nawala ang atensyon sa pinanonood nang makarinig ng malakas na boses. Where is she? Boses babae. Let me go. Iharap mo sa akin ang babaeng yan. Pamilyar ang boses ng babae. Tumayo siya para sumilip kung sino yon pero nasa lubong na niya ang mata nito. Si Princess. Puno ng galit na nakatingin sa kanya habang katabi si Carlang nakangiti at para bang natutuwa. Ang kapal na mukha mong bumalik dito. Agad sumugod to sa kanya na makita siya. Pakiramdam niya'y matatanggal ang alit niya sa pagkakasabunot ito sa buhok niya. Mga masasamang tao kayo, mga manggagamit. Stop it! Inawakan ni Zefiro ang kamay ni Princess at sabi nitang inalis sa buhok niya. Tinulak nito ang babae palayo. Madilim ang mukhang tumingin si Zefiro sa pinsan. I am warning you, Princess. Kapag sinaktan mo si Olivia, hindi ka na makakabalik sa pamamahay ko. Pinagbabantaan mo ko dahil sa babaeng yan. Wala nang palakaibigang ngiti ni Princess. Ngayon, para kay Olivia, ang naroon na lamang puro galit. Lumapit ang babae kay Zefiro at sinampal to. Gumising ka nga, Zefiro. Ang tatay ng babaeng yan ang dahilan kung bakit ka nagdusa ng matagal. Ang tatay niyang dahilan kung bakit ka nawalan ng pamilya. Tapos pumasok siya dito sa mansyon. Para ano ha? Subukan ulit lumapit ni Princess sa kanya. Pero hinarang to ni Zefiro. Para gamitin ka at makaahon sila sa hirap? Dagdag ng babae. Tila tinusok ang puso niya sa sakit. Si Princess na naging malapit sa kanya at naging kaibigan niya. Nakatingin sa kanya ngayon. Puro ng puot ang mata katulad ng nakita niya noon sa mata ni Zefiro. Nasasaktan na naman siya dahil sa ginawa ng kanyang ama. Sorry, Princess. Sorry kasi nagkaroon ka ng kaibigan na anak ng kriminal. Lalong bumuhos ang luha ni Princess. Nadala sa mga sinabi ni Carla at nalimutan niyang hindi si Olivia ang kriminal, kundi ang ama nito. Pero kailangan maging pusong bato siya para sa pinsan niya. Olivia, umalis ka na sa buhay ni Zefiro. Stop it, Princess. May banta sa boses ng binata, ngunit dito pinakinggan ng babae. Isipin mo kung gaano kasakit kay Zeferong makitang anak ng taong pumaslang sa pamilya niya. Di na kinaya pa ni Olivia ang sinabi ni Princess. Tama ito. Bakit ba di niya naisip ang bagay na yon? Mabilis siyang tumakbo at gustong makalayo dahil tila ba sinasakal siya. Olivia! Inawakan ng babae ang braso ni Zefiro para pigilin to sa pagsunod sa kanya. I went through that kind of anger too, Princess. I hurt her, left her, at ititusan si Oliviang pastangin ang sariling anak. Do you think the suffering and pain she suffered from me was not enough? Nanlaki ang mata ni Princess sa narinig. You did what? You heard it right. I did all that to the woman I love. And it's too late for me to realize na anak lang siya ng taong yun, na wala siyang kasalanan. But it's too late, dahil ngayon, kinamumuhian niya ako gaya ng pagkamuhi ko sa ama nito, and I become a monster too. Nang sabihin kong pastangin ang sarili naming anak, Princess almost fell. Labis ang pagsisisi na mapagtantong tama si Zefiro. Hindi si Olivia ang may kasalanan. Wala itong kasalanan. Lumapit si Carla kay Princess na may ngisi sa labi na agad ding itinago. Tama lang mga sinabi mo, Princess. The lady deserves that. Maang natumingin si Carla kay Princess nang sampalan siya nito. You lied to me. Ang sabi mo patuloy na ginagamit ni Olivia si Zefiro for money. You never told me about their breakup. Princess, your cousin was lying, giit ni Carla. Masyadong baliw si Zefiro sa babaeng yon, kaya siya nagkakaganyan. You have to stop him. Kailangan mo akong tulungan mapaghiwalay silang dalawa. Shut up! Singhal niya rito. Kung meron man peste dito, ikaw yon. My God, bakit ba ako nakinig sa'yo? Aniya bago iwan ng babae. Malakas na sumigaw si Carla sa sobrang galit. Ngayon nabawasan ang tutulong sa kanya para sirain sina Zefiro at Olivia.
Hindi ako papayag na maging masaya ka, Zefiro. Hindi kailanman. Ani Carla, puno ng puot at sakit ang puso. Olivia's POV. Patuloy si Olivia sa pagtakbo, kahit di niya alam kung saan bangtang tinatahak niya. Tama si Princess. Masakit para kay Zefiro makita araw-araw ang anak ng taong pumaslang sa pamilya nito. Di man lang niya naisip ang bagay na yun. Di man lang niya naisip na hindi lang siyang nasasaktan. Isang sasakyan ang huminto sa harapan niya. Dahil sa panlalabo ng mga mata ng luha, di niya makita ng malinaw ang mukha nito. Huli na para makapalag siya nang hatakin siya ng taong yon papasok ng van. Bitiwan mo ko? Malakas niyang sigaw. Calm down, Olivia. Ako lang to. Ani ng binata. Derek? Ang akala niya ay nasa ibang bansa ito. Anong ginagawa mo dito? Dumaan ng sakit sa mata ng binata. Di ka ba masayang makita ko? Mahigpit siyang niyakap ni Derek at halatang pangungulila nito sa kanya. Siyempre, masaya ako makita ka. Gumanti siya ng yakap sa binata at di na sinabi ang dahilan ng kanyang pag-iyak. Totoo naman ang sinabi niya. Di siya nagsisinungaling. Masaya rin siyang makita na ligtas to sa aksidenteng natamo. I'm sorry, Olivia. Hindi ako dumating sa araw ng operation. Bumitaw ng yakap ang lalaki na may galit sa mga mata. Someone kidnapped me that day at alam kong si Zefiro maglayo ng may gawa noon. Umawang ang labi niya sa narinig. Ibig sabihin hindi totoo na na-aksidente to. Ibig sabihin planado ni Zefiro ang lahat. Talagang patunoy si Zefiro sa pagganti sa kanya dahil sa kasalanan ng kanyang ama. Hindi ito titigil hanggat di siya nadudurog ng husto. Ginagawa nitong lahat para gawing miserable ang buhay niya. Pati mga magulang ko tinakot ni Zefiro, Olivia. Hindi siya titigil hanggang sa hindi kayo nagdurusa ng pamilya mo. Hinawakan ni Derek ang kamay niya. You have to be careful dahil delikado siyang tao. Sigurado ko pati si Zoran idadamay nito kahit malaman pa niyang may anak niya to. Binundol ang puso niya sa kaba. Naiintindihan man niyang nararamdaman ni Zefiro. Di siya papayag idamay nito ang anak nila. Walang kasalanan si Zoran sa kahit sino kaya kung kinakailangan, gawin niyang lahat para protektahan ang anak niya, gagawin niya. Kung kailangan siyang sumalo sa galit nito, sige, tatanggapin niya. Hinawakan ni Derek ang kanyang kamay. We have to get married, Olivia. Sa paraang to, magagawa nating protektahan ng pamilya at anak mo. Di maghahabol si Zefiro sa'yo oras na may kasal na tayong dalawa? Yan lang ba talagang paraan? Di makapag-isip na maayos si Olivia dahil nakahati ang isip niya. Di niya na mahal si Derek kaya nagdadalawang isip siya. Lolokohin lang niyang sarili at ang binata oras na pumayag siya. Pero paano ang anak at pamilya niya? Paano kung di lang siyang saktan ni Zefiro dahil sa puot nito? Napapitlag siya nang hawakan siya ni Derek sa balikat. Di naman siya dating ganito. Pero simula nang magkita ulit sila ni Zefiro, nag-iba na. Narito sila ngayon sa bagong kondo ni Derek. Wala raw ibang nakakaalam nito. Maski mga tauhan ni Zefiro kaya't ligtas sila dito. Ligtas? Delikado nga ba talaga siya kay Zefiro? Bumuntong hininga siya. Di dapat niya iniisip si Zefiro ngayon. Dapat ang mahal niya sa buhay ang unahin niya. Derek! Mabilis siyang lumayo dito nang maramdaman ang paghagkan nito sa balikat niya. Tumayo siya at napasandal sa pader. Isang off-shoulder dress ang suot niya kaya't exposed ang kanyang balikat. I'm sorry, Olivia. Hindi lang ako sanay na ganito tayo. Malungkot na sambit nito. Nagbago ka agad sa maikling panahong bumalik ang lalaking yon. Tama nga siya. Kung di kami gagawa ng paraan, tuluyan kang mawawala sa akin. Ano? Tanong niya rito dahil di niya masyadong narinig ang huli nitong mga sinabi. Umiling si Derek. Tumayuto at yumakap sa kanya habang nakasandal pa rin siya sa pader. Sobrang dikit ang katawan nito sa kanya kahit nakaramdam siya ng pagkailang. Derek! Tinulak niya to. Uuwi na ako. Love, wag mo akong iwan, please. Pinag-usapan na natin to, diba? Aniya. Yes, I know that. Pero ngayong may naisip na akong paraan, hindi pa ba sapat yun? Hindi ba't yun lang naman ang kailangan natin? Ang solusyon. Tama si Derek. Pero iba na ang sitwasyon ngayon. Tell me, mahal mo pa rin ba ang lalaking yon? Di siya nakasagot kaya bumalati ang sakit sa mukha ng lalaki. Kung gusto mong protektahan si Zoran, kailangan mong layuan si Zefiro, Olivia. Huwag mong kalimutan na nagawa niya yon kapag nalaman niyang buhay ang bata na gustong mawala noon pa. Umiling siya. Hindi nito magagawa yon. Naalala niyang nagalit si Zefiro nang magsinungaling siya rito patungkol sa pagpapalaglag niya sa anak nila. Bakit ngayon lamang niya naalala yon? Nagalit siya sa akin nung sinabi kong wala ng anak namin. Gusto niyang isipin, tama ang nasa isip niya pero agad din siyang pinutol ni Derek. Wake up, Olivia.
Galit ang boses at mukha nitong nakakabigla dahil ngayon lang to nagalit ng ganito sa kanya. Natigil si Zefiro noon dahil wala na tong magagamit para saktan ka. Sa tingin mo ba, bakit to iniutos sa'yo na pasnangin ang anak ninyo kung talagang may pakialam to? Napahikbi siya na matauhan. Tama, hindi iuutos ni Zefiro na pasnangin ang anak nila kung may pakialam to o pagmamahal. Sa kabilang banda, kanina pa nagda-doorbell si Olivia, subalit walang magbubukas. Mukhang walang tao sa mansyon maliban sa mga guards na nagbabantay sa mga gate. Mano, nasan ang amo ninyo? Nagkibit balikat ang gwardya. Naku ma'am, hindi po namin alam. Kahapon po umalis si sir para sundan kayo pero hanggang ngayon di pa rin po bumabalik. Huminto ito sa pagsasalita. Yan na pala si sir. Huminto ang sasakyan ni Zefiro at kagad tong lumabas. Olivia! Yumakap si Zefiro sa kanya na mahigpit. Bakas ang labis sa pag-aalala nito. Where have you been? I was looking for you simula kahapon pero walang nakakaalam kung nasaan ka. We need to talk, Zefiro. Aniya sa seryosong tinig. Natigilan ang binata habang nakatingin sa kanya. Nilapag niya ang bag na dala sa harapan ni Zefiro. Bayad to sa lahat na nagastos mo sa operasyon ng nanay ko. Simula ngayon, tapos na ang deal natin, Zefiro. Where did you get this? Bigla ang pagseryoso ng mukha ng binata. Why? Hindi ba't dapat wala ka ng paki doon? Ang importante, nagbayad ako sa'yo. Gusto ko nang matapos lahat na ugnayan natin. Lumapit si Zefiro at tinangka siyang yakapin pero umatras siya. Ikakasal na ako. Natigilan ang katawan nito sa pagkabigla. You're lying, right? Sinasabi mo lang yan dahil galit ka sa akin. Tsaka hiwalay na kayo ng Derek na yon, di ba? Why would I lie, Zefiro? Alam mo naman na dapat ikakasal na kami, hindi ba? Pero sinira mo lahat ng plano namin. Buong gabi niyang pinag-isipan ang gagawing desisyon. Tama si Derek. Di siya titigilan ni Zefiro hanggat malaya siya. Pagkatapos ng kanilang kasal, magpapakalayo-layo sila kasama ng nanay at mga kapatid niya. Gusto niya nang matapos ang paghihirap ng kalooban na nararamdaman niya. Tama na yung halos 5 taon siyang nagdusa. Umigting ang panga ng binata. Kung gano'n nakita kayo ni Derek, magkatabi ba kayong natulog kagabi? She rolled her eyes. Ano bang pake mo? Answer me. Halos mapalundag siya sa gulat dahil sa lakas ng boses ni Zefiro. Hindi. Nginig ang boses na sagot niya. Tumango-tango si Zefiro na tila mo nakahinga na maayos. Good. Dahil oras na mangyari yun, papaslangin ko talaga siya. Kuyom ang kamay, sinamaan niya to ng tingin. Ano bang problema mo, Zefiro? Galit ka sa taang pumaslang sa pamilya mo pero kung magbanta ka, daig mo pang ama ko. Nahigit niya ang hininga nang hawakan nito ang harap ng blouse niya. Do not compare me to your father, Olivia. Magkaiba kaming dalawa. Nilabanan niya ang takot na nararamdaman at matapang na nakipagtitigan dito. Magkaiba? Inutos mo nga sa akin pasnangin ang anak natin eh. Di ka lang masamang tao, masama ka pang ama. That hit him hard. Zefiro cannot even utter a single word dahil tamang lahat ng sinabi niya. Alam mo ba gaano kasakit sa akin marinig sa iyon, Zefiro? Di niya na kaya magpanggap na matapang sa harapan nito. Ramdam niyang pagdaling ng sakit sa puso niya. Anak natin ang gusto mong ipapaslang. Tugo at laman mo yon. Bumagsak ang kamay ni Zefiro at tila nawala ng lakas. Ang mga mata nito'y lumuluha na rin ngayon sa labis na pagsisisi. Walang araw na hindi ako umiyak. Dumating pa sa punto na gusto ko nang mawala sa sobrang sakit. Oo, alam ko naman na anak ko ang kinamumuhian mo. Pero hindi pa ba sapat ang pagmamahal ko sa iyo noon? Hindi pa ba sapat kami ng anak mo para mawala ang galit mo? Ilalabas niyang lahat ngayon. Lahat ng gusto niyang sabihin at nararamdaman, gusto niyang sabihin dito. Nung kailangan kita, wala ka sa tabi ko. Nung kailangan ka namin ng anak mo, wala ka. Tapos malalaman ko, umalis ka ng bansa. Oo, galit ako sa'yo, pero alam mo ba, umaasa pa rin ako. Nadarating ka sa harap ko para pigilan akong gawin ang utos mo. Nadarating ka at ihingi ng tawad sa mga sinabi mo, pero hindi ka dumating. Di ka dumating kasi wala kang kwentang tao at ama. Di mo ako mahal tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Lumuhod si Zefiro sa harapan niya. Patawarin mo ko, Olivia. Pero maniwala ka, mahal na mahal kita. Masyado ko nasakta noon dahil anak ka ng lalaking yon. Lumapit si Zefiro at yumakap sa binti niya. Di ako umalis para tuluyan ng lumayo, Olivia. Lumayo ako dahil gusto kong humarap sa iyong malinis na ang puso ko. Wala nang galit, walang halong pagdududa. It took me 5 years para magkaroon ng lakas ng loob na humarap sa iyo.
I'm sorry, Olivia, patawarin mo ko. Ngayon na nagmamakaawa si Zefiro sa kanya, parang dinudurog ang puso niya. Patawarin niyo ako ng anak ko. Maniwala ka, hindi kayo nawala sa isip ko. Sinabi ko naman sa iyo ang mga yon, naniniwala kong hindi mo yun susundin, dahil kung hindi ka ganong klase ng tao. Tumingala si Zefiro at puno ng pagmamakaawa ang mga mata na tumingin sa kanya. Sabihin mo, ano bang kailangan kong gawin para mapatawad mo ako? Ito na sigurong panahon para tapusin ang lahat. Pinahid niyang luha at ang mata ng binata. Palayain na natin ang mga galit sa puso natin, Zefiro. Niya kayang tumingin sa mata nito sa mga huli niyang sasabihin, kaya't iniwas na niya ng tingin. Huwag na rin tayo magkita kailanman. Umawang ang labi ng binata. Olivia, tuluyan na nating burahin sa buhay natin isa't isa. Sana rin hindi na tayo magkita pa. Aniya bago umalis at iniwan si Zefiro na humahagulhol sa sakit.